Sige po. Tigas ang espiritu mo sa loob ng katawan yan. Makikipag-usap pa hindi. Amin. Sige. Dagdagan ang kuryente magnetiko. Sige. Bakit ka nasa loob ng katawan yan? Ayaw mo taga. Itaas magnetic po yung kuryente. Ilagay sa ulo niya. Ayan, titignan natin ang tactics ng kuryente mo ka. Dagdagan na lang ako sa talampakan. Ano? Kakalasin mo hindi? Kakalasin mo hindi? Tanggalin mo yan. Bilisin mo na kaya kamay mo. Kakalasin mo hindi? Ubusin mo lahat. Bilisan mo. Umalis ka na sa loob ng katawan niya kung ayaw mo tumugin kita ng dahan-dahan. Lahat. Oy, hindi ka tao. Umalis ka sa loob ng katawan niya. Alisin mo lahat yung nilgay niya. Pinakayata sa ligtiban ng mundo. Alisin mo lahat. Lahat. Baka masipa. Ubusin mo lahat. Sasaktan kita nung sasaktan dyan. Alasin mo lahat. At huwag mong pakalaman yung utak niya kung ayaw mo pilipitin kita. Kalas lahat. Ubos lahat. Ubusin lahat. Lahat. Kailangan patulugin mo ito kung ano man nagawa niya kasalanan ng tao nito ng pag-aaral ni Kristo, wala ka rin karapatan na hindi siya patulugin. Alam ko hindi ka tao. Isa kang elemento. Napakabango mo. Sobrang bango mo. Parang kami galing sa kahoy na unagulanan, na initan, naging amoy bulok. Ubusin mo lahat. Lahat, tanggal mo. Tanggal. Ubusin mo. Pag hindi ka umalis ng katawan niya, susunugin kita ng dahan-dahan. Ubusin mo lahat. Lahat. Tanggalin mo. Lahat. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Kalasin mo lahat. Lahat. O bawasin mo. Huwag mo na tayakan pag tumakasal ng katawan yan. Lahat. Bobos. Tanggalin mo lahat. Lahat. Balon. Kuha ng tubig. Balon. Ito siya galing. Kaya pala nabubulok. Kung ano man ang kung ano man nagawa ng tao rito, patawarin na siya. At lumayas ka sa loob ng katawan lupa niya. Inuutusan kita sa pangalan ni Kristo. Malununtok na. Gising. Sabihin mo in Jesus' name. May tatanong muna ako sa'yo. May nakita ka man din ng maliwanag. Kanina, nakapigit ka. Bigla lumamig kamay mo. Walang sugat yan kahit katitin. Tingnan natin. Pikit. Pikit mo na. Tiglit lang. Tulak mo.
Sabi mo, in Jesus name. Pukpok agad yung pa mo. Pukpok agad, para mo wala sakit. Okay, kumana na, nawala na. Hinga ka mo lang malalim, sulit lang. Tama na. O, di ba nawala na? O, di ba? O, kita mo, tutulak ko. Masasaktan ka ba ba? Hindi. No. Teka lang. Pause mo muna. Hindi, sa mga pinupuntahan mo. Matagal na to eh. Wala ka bang napuntahan ng kahit anong lugar na hindi na ginagamit, may balon, pero mayroon siyang, kasi sa Cavite, maraming ganun eh. Parang tinatakpan na, naalala mo yung senswa namin, kung saan sa Batangas, wala silang sinasabing may balon sila, nalaman ko na may balon, pero hindi na nila ginagamit simula na matay yung nanay nila ng higit 100 taon na. Oo. Ganyan kasi ako sa pag-ibig eh. Tingnan mo, itulak mo ulit. Idurugin mo daliri mo. Huwag mo na itulak, permis mo lang. Di ba wala sakit? Hindi gumagana oh. Nawala ng karga. Ano pakiramdam mo ngayon? Mainit ba sakit? Ay, pakiramdam mo sa ulo mo? Magang ano? Magaan na yun, parang lumabas yung init eh. Isa siyang demonyo. Mamaya. Ha? Kailangan sinasintin ko sa labas, parang nagtanggutin. Ano pangalan niya? Jocelyn Songgalia des. Paalam ko na kaya. Bye-bye. Bye po, salamat po. Salamat kay Papa Jesus. Ang sakit niya, isa siyang bad spirit. Nakatira siya sa may mabulok na ilalim na lupa. Ayun, salamat.